Nag-umpisa ako mag-bike sa 1974 hanggang ngayon. Bali, 40 years na may get. Matuto ko niyan, yung bike ng kuya ko, ninanakaw ko pa. Tatakas ko pa para matuto lang mag-bike. Yung tatay ko, sinuporta na bilyan ng bike. Nung sabi na gusto ko mag-bike, binila na ng bike. 15 anyos pa lang. Nung umpisa ako mag-bike sa PICC, napunta ako sa mga biyahe-biyahe na lang, punta ng Antipolo, Tagaytay. At yung malaraw na sa Baguio. Saka yung mga ibang laro namin sa Rizal, Bicol, Quezon, sila Totoy Plaza, yung mga kasama ko sila Igos, Silito Santos, kasama ko pa sila Candido Kerimit, yung katim ko si Boy Kerimit, yung kapatid niya matanda, Rodolfo Guaves, yun ang kapitan namin. Tapos dito na kami nakapunta sa Velodrome, yung ano na, intercommercial. Kami rin nag-champion dito. Sa inter-school, mga eskwela, naglaro rin ako doon. Kiyati, ang mga kalaban ko, mga PUP, Lasal. Yung araw puro bakal pa Ngayon talagang high-tech ang bike niyo. Mga aluminum, alloy, may carbon pa. Ngayon ang araw, ang bike meron ka 1.5, may bike ka na. Ngayon, ang 1.5 mo, preno pa lang. Suggest ko lang sa mga bikers, lalo na yung mga pixie bike, pag nasa roadway, kailangan mayroong preno. Maglalagay sila ng preno kasi hindi natin maano yung aksidente. May biglang may tatawid, hindi mo may iwasan na makapagpigil kasi ang pixie, panlaro lang yan dito, natiyatanggal ang preno. Pag sa oval ako, velodrome. Pero pag nasa roadway ka, kailangan may preno. Masaya naman ako sa pag pinagsama namin ng bike ko kung saan ako diadala. Pag sinabi kong punta akong Tagaytay, punta talaga, inaatid ako, balik din ako para makauwi.